Siamo in supermercato Scalo, stiamo entrando, speriamo che non mi fanno ingresso, che non mi fanno come la volta scorsa. Negozi, ito yung map. Dito kayo magtitingin kung saan kayo pupunta. Pero ako hindi, titingin dyan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng ano nila. Ang galing, ang ganda-ganda ng center. No. Dove andiamo? Dove era quello di Sike? Di qua? Ito na yung mga supermarket cosmetics. Io i capelli così.